Noong September 21, 1972, pinirmahan ni President Marcos ang Proclamation No. 1081 na kung saan inailagay ang buong Pilipinas sa ilalim ng batas militar. Ito ang kwento ng Oplan Sagittarius, ang proklamasyon ng batas militar noong dekada 70 sa pamumuno ni President Ferdinand Marcos. Iprinoklama din niya ang petsang September 21 bilang National Thanksgiving Day na siyang foundation day ng bagong lipunan. Ang propagandang ito ay napaka-successful hanggang sa ngayon, lalo na sa mga taong hindi pa nabubuhay at nasaksihan ng mga kaganapan noong September 23, 1972. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Isang linggo bago ideklara ang martial law sa bansa, maraming tao ang nakatanggap ng impormasyon na merong ginawang plano si President Marcos na i-take over ang gobyerno at magkaroon ng absolute rule sa bansa. Noong September 13, 1972, sa privilege speech ni Senator Benigno Aquino Jr., ibinulugar niya ang Oplan Sagittarius. Ayon sa senador na meron siyang natanggap na top secret military plan na ilagay ang buong Metro Maynila sa ilalim ng kontrol ng Philippine Constabulary bilang prelude sa martial law. Ayon dito na si President Marcos daw ay magpapalaganap ng kaguluhan sa buong Kamaynilaan, pagbubomba sa iba't ibang lugar, kasama daw dito ang Plaza Miranda bombings na naganap sa nakarang taon noong 1971 bilang justification para sa pag-take over nito sa bansa at ipatupad ang kanyang authoritarian rule. Ayon sa diary ng presidente na kanyang isinulat sa petsang September 14, 1972 na naimpormahan niya ang militar na mag-proceed sa proklamasyon ng batas militar kahit ang US Embassy sa Maynila noong September 17, 1972 ay alam na ang plano ni President Marcos. Sa memoir ng dating Justice Secretary na si Juan Ponce Enrile noong December 1969, binigyan siya ng instruction ni Marcos na pag-aralan ng kapangyarihan ng Pangulo as Commander-in-Chief ng bansa sa probisyon ng 1935 Constitution dahil nakikita ng presidente ang pag-escalate ng kaguluhan sa bansa at gusto niyang malaman ang extent ng kaniyang kapangyarihan. Dahil sa mga panahong yun ay ang kasagsagan ng Cold War sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa, ang Soviet Union at Amerika. Mahigit 20 taon pa lang nakakalipas matapos ang Korean War noon na nagresulta sa pagkahati ng bansang Korea sa Communist North at Democratic South. Kakatapos lang din ng Vietnam War sa Indochina na naging tagumpay at napag-isa ang kanilang bansa sa ilalim ng gobyernong komunista. Habang sa Pilipinas naman ay lumalawak ang samahan ng mga komunista ni Joma Sison at ang paniniwala noon sa domino effect ay napakataas na baka maging komunistang bansa rin ang Pilipinas kung hindi maaagapan. Binigyan din ng instruction ng Pangulo ang Executive Secretary na si Alejandro Melchor at Jose Almonte na pag-aralan kung paano i-implement ang batas militar sa kahit saang bahagi ng mundo at gusto ring malaman ng Pangulo ang mga consequences sa pagdideklara ng martial law. Ang resulta ng kanilang pag-aaral ay magdudulot ang batas militar ng pag-accelerate or pag-develop ng bansa. Ngunit magiging political archipelago ang bansa na magriresulta sa factionalized politics. Ayon kay Almonte na mawawasak ang bansa dahil sa mga rasong ito. At ang martial law daw ay magbibigay ng absolute power sa presidente which would corrupt absolutely ayon sa kanila.
Noong January 1970, si Enrile kasama si Efren Plana at Minerva Gonzaga Reyes, ipinasa nila kay President Marcos ang nag-iisang kopya ng kanilang confidential report sa legal basis at extent ng martial law. Isang linggo ang makalipas, ipinatawag ni Marcos si Enrile at binigyan ng instruction na ihanda ang dokumento para sa pagpapatupad ng batas militar sa buong bansa. Sa diary entry ni President Marcos noong January 1971, nakipagpulong siya sa mga business leaders, intellectuals mula sa Universidad ng Pilipinas kasama na ang militar para ihanda sa extreme measure na kinakailangang ipatupad na sa hinaharap. Noong May 8, 1972, inilagay ng presidente sa kanyang diary na binigyan niya ng instruction ng militar para i-update ng kanilang plano kasama na ang listahan ng mga taong aaristuhin at nakipagpulong kay Enrile para i-finalize ang legal paperwork na kinakailangan. Noong August 1, 1972, nakipagpulong muli ang presidente kay Enrile at sa ilang mga trusted military commanders para i-discuss ang tentative dates sa deklarasyon ng martial law na ipapatupad na. Lahat ng mga petsa ay kinonsider pero dapat ay magtatapos sa number 7 or mismong 7 ang dapat na petsa na pagpapatupad dahil numero 7 ang lucky number ng presidente. Sa mga huling araw ng demokrasya noong September 21, 1972, si Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. ay nag-deliver ng kanyang privilege speech sa Senado na kung saan yun na ang kanyang huling privilege speech. Ayon kay Primitivo Mijares na sa mga panahong yon ay gumagana pa ang House of Representatives kasama na dito ang Senado na merong mga committee meetings na nakaschedule sa gabing yon. Nagkasundo ang Senado at House leaders na hindi mag-a-adjourn sa araw na yon. Kinahapunan sa araw na yon, may protestang naganap sa Plaza Miranda na sponsored ng Concerned Christians para sa Civil Liberties. Ang rally na yon ay linahukan ng 30 mga civic, religious manggagawa, mga estudyante at mga aktivista at nasa mahigit 30,000 mga kataong nakuha ng coverage sa pahayagan, radyo at telebisyon. Sa diary ng Pangulong Marcos, isinulat niya na kasama ang miyembro ng kanyang kabinete at staff natapos nila ang preparasyon sa proklamasyon ng 1081 alas 8 ng gabi, September 21, 1972. Noong September 22, 1972, isang araw matapos ang final speech ni Ninoy Aquino, meron pang mga newspapers na lumalabas at naibalita pa ang rallying naganap sa nakarang araw sa Plaza Miranda. Ayon kay Mijares na nainis daw si Pangulong Marcos sa nakalagay sa report ng Daily Express na kung saan ipapatupad daw ang martial law. Sinabi ni Ninoy Aquino na kinakailangan siyang arestuhin dahil kung hindi, siya ay tatakas at sasali sa resistance. Ang pretext ng martial law ay binigay kinagabihan ng Biyernes, September 22, 1972 nang maambush siyang convoy ni Defense Secretary Juan Ponce Enrile sa Wakwak nang pauwi ito sa kanyang bahay sa Dasmariñas Village sa Makati bago mag-alas 9 ng gabi. Ayon kay Enrile sa panahong iyon na ang kanyang daw convoy ay galing sa Camp Aguinaldo nang biglang may sasakyang lumapit sa kanilang convoy at niratrat ito ng baril at saka tumakas palayo sa lugar. Ayon naman kay Oscar Lopez na nakatira sa Notre Dame Street sa Wakwak Village na nakarinig daw siya ng maraming putok ng baril at nang lumabas siya para tingnan, nakita niya daw ang isang kotse na walang lamang tao pero tad-tad ng bala. Habang ang kanyang driver naman ay nakita ang buong pangyayari na meron daw kotse na pumarada malapit sa poste ng Meralco at lumabas sa mga sakay nito pagkatapos ay may dumating na isa pang sasakyan at niratrat ng kotseng ipinarada malapit sa poste para magmukhang inambush. Ang pag-ambush na ito ay binulgar ni Enrile noong 1986 na gawa-gawa lang ng Pangulong Marcos para ma-justify ang batas militar.
Sa sumunod na araw, September 23, 1972, 7:15 ng gabi, lumabas ang Pangulong Marcos sa telebisyon para sa isang nationwide address para i-anunsyo na ilalagay niya ang buong Pilipinas sa ilalim ng batas militar by virtue of Proclamation number 1081. At sinabi ng Pangulo na ang buong Pilipinas ay nasa ilalim ng martial law as of 9 p.m. ng September 22 na kung saan pinirmahan niya noong September 21, 1972. Lahat ng mga personalidad na siyang threat sa pamumuno ng Pangulo ay tinipon kasama ang ilang senador, si Ninoy Aquino, Jose Diokno, Francisco Rodrigo at Ramon Mitra Jr. at ang ilang miyembro ng media tulad ni Joaquin Roses, Teodoro Locsin Jr., Maximo Soliven. Unang inaresto si Ninoy madaling araw pa lang ng September 22 at sa kinaumagahan ng September 23 alas 4 ng umaga, inaresto rin ang mahigit sa 100 na personalidad at ikinulong sa Camp Crame. Habang isinara naman ng militar ang mass media, lahat ng flights sa eroplano sa bansa ay kinansila. Lahat ng incoming calls at outgoing calls sa Pilipinas ay pinagbawal. Alas 3 ng hapon, si Press Secretary Francisco Tatad ay lumabas sa ere at binasa ang Proclamation 1081 na siya ring inanunsyo ng presidente kinagabihan ng alas 7:15 para ma-justify ang pagka-clampdown ng mga democratic institutions sa bansa ayon sa report ng New York Times sa Amerika sa kanilang article na may title na Mass Arrest and Curfew Announced in the Philippines. Matapos maitupad ang batas militar, iilan lang sa mga tao ang kumikwestiyon nito. Karamihan ay sumusuporta rito habang ang mga naaresto naman ay nag-file ng petisyon para sa habeas corpus sa Korte Suprema ayon sa Pangulong Marcos na hindi daw masusupersede ang 1935 Constitution at gumawa ng bagong konstitusyon para palitan ng luma. Dinismiss ng Korte Suprema ang petisyon sa habeas corpus sa ruling na ang martial law ay isang political question beyond the jurisdiction of the court. Tinanggal ang martial law noong January 17, 1981 sa Proclamation number 2045 ni Pangulong Marcos pero nag-reserve ng decree para sa kanyang kapangyarihan and the rest is history. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiseth TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.